Gaano ba kahalaga ang eyeglasses sa ating mga mata? Yan ang ating pag-usapan sa video na to. Sa panahon ng pandemic, halos lahat ng tao ay naka-home quarantine. Bawal lumabas, matanda, bata. Kaya halos lahat ng tao ay nasa loob lang ng bahay. At isa sa mga libangan nila ay ang gadget, cellphone, computer. Alam nyo ba na pagbabad lagi sa computer, lalo na ang mga bata, ay nakakasira ng mata? Kasi po, yung computer po, malakas sa radiation. Pati din yung cellphone. Kaya sa video na ito, papaliwanag ko sa inyo at papakita ko sa inyo ang dalawang klase ng lens, eyeglasses na maaaring magproteksyon sa ating mga mata. Yun guys, kung kayo ay magpapagawa ng eyeglasses, may dalawang pagpipilian na lenses. So ito yung multi-coated lens guys. At saka ito yung tinatawag na blue light clarity lens. So ano bang kaibahan nito sa dalawang ito? So meron tayong tester dito guys. Yan. Pag umiilaw to siya guys. Itong ilaw na ito guys, ito po yung UV rays, ultraviolet rays. Dito natin masusubok kung ano ang kaibahan ng multi-coated lens at blue light clarity lens. So pag unahin natin yung multi-coated lens na i-check. Kung mapapansin nyo guys, yung ilaw tagos pa rin. Yun. Tumatagos pa rin siya. Yan po yung multi-coated lens. So pag ito na po ang clarity lens. So kung mapapansin niyo guys, binablock niya totally yung ilaw na lumalabas, yung UV rays. So kung baga pinifilter niya yung radiation. Kung kayo ibabad sa computer, sa gadget, mas maganda yung clarity lens na blue light. So ulitin ko guys, pag tinanggal ko yan, yun yung ilaw tagos. Pag ilagay ko dyan, totally binablock niya guys. Unlike dito sa multi-coated lens. Yun. Yung ilaw niya tumatagos. Dito totally wala. Yun guys, kung kayo babad sa computer, buong araw kayo babad sa gadget, mas maganda to yung blue light clarity lens na pipiliin nyo. Kasi binablock niya totally yung radiation. Kaya protektado yung eyes nyo. Yun. Yun guys, nakita nyo na po ang kaibahan ng multi-coated lens at yung clarity lens.
Kung may natutunan kayo guys at nagustuhan niyo yung video ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga vlog at video na i-upload ko. Maraming salamat guys for watching. God bless sa ating lahat.